Kinabahan ng maraming Pilipino dahil baka raw na-hack na sila nang biglang mag-down kagabi ang Facebook. Pero paliwalag ng isang eksperto, wala man dapat ipangamba. Na itong report ni Justin Punsalang. Hashtag Facebook Down. Isa ka ba sa mga kinabahan dyan kagabi? Hindi ka naman nag-iisa. Maraming netizen tuloy ang napalipat sa X para ipost na hindi nila mabuksa ng kanilang Facebook at Messenger. Hindi lang yan dito sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo. Karamihan sa kanila biglang na log out ang account pati ang kanilang Instagram na bahagi ng meta. Nang subukang i-log in, ayaw namang mabuksan. Social media is life pa naman lalo na sa ating mga Pinoy. Kaya marami ang kinabahan na baka nahak na sila. Gaya ng jeepney driver na si Edwin na Facebook at Messenger lang ang gamit sa pagkontak sa kanyang pamilya sa probinsya. Kala ko nga nahack nga eh. Eh tanong ng tanong yung mga kasama namin, ganun din parehas na sinasabi nila. Na problema rin si Miko na online seller sa Facebook. Na-delay po yung mga ano order sa online. Karabihan po kasi na ganun order o oras. Paliwanag ng meta ang kumpanyang may-ari ng Facebook, Messenger at Instagram, nagkaroon sila ng technical issue sa kanilang system kaya hindi mabuksan ang mga social media apps kagabi. Halos dalawang oras ang tinagal nito, pero mahigit 550,000 o kalahating milyon ang napaulat na nakaranas ng Facebook outage sa buong mundo. Lagpas 92,000 naman ang sa Instagram. Balik normal na operasyon na naturang social media apps. Pero giit ng internet advocacy na Digital Pinoys, dapat din daw siguraduhin ng meta na ligtas at walang nakompromisang impormasyon mula sa users. Sa gitna naman ng panic mode, maraming netizens ang idinaan na lang sa memes sa Facebook outage. Gaya nitong umiiyak na si Toby Maguire na baka raw nahack na ang kanyang account. Ang isang ito, nag-ala evacuation center pa raw ng Facebook users ang ex. Nakijoin din dyan si ex-owner Elon Musk. Nagpost siya ng apat na penguin na nagre-represent sa mga social media platform. Ang ex-penguin, sinaluduhan. Say naman ng mga tito at tita, ibalik na ang Friendster. Ito naman sa mga pa-main character, don't worry dahil hindi naman daw tayo hack kaya wag daw OA. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Ponsalang. News 5. Mga kapatid, Ed Linggao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News 5.